nandito po kami ngayon sa Mall of Asia. Ayan. Hinihintay po namin yung mga kapamilya namin kasi magkikita-kita po kami ngayon. Ititreat daw kami ni Kuya Jenner kasi fresh from Paris siya. Balikbayan po siya galing Paris. So habang naghihintay, ililibot muna natin yung camera. Andito pa po kami sa harap ng Mall of Asia. Ayan po. Oh. Ayan si Santa Claus. Damang-dama na yung Pasko. Diba? Ang laki. Alden! Magay ka, Alden. Tsaka yung Pasko. Nandito na po tayo sa bandang Bayview. Ayan po. Wheel of Fortune. Ay, charot. Hindi po yung MOA ay na sinasabi. Ayan po yung MOA ay. Doon naman tayo sa kabila. Kick. Ala, kaya namunti mapanta na eh. Mamaya anak, wala pa sila tito. A few moments later. Kick. Alden, magay ka. Alden! Alden! A few moments later.
Naiya ako. Kuya, bagay ka. Ay, naiya ako sa inyong mapagkain. Hello. Sarap ba? Uy, wala ka naman pagkain. Gusto yung pagkain mo? Andun kay mami. Ginagawa mo. Shopping sila. Kick.
shake it, baby. Everybody shake it. Thank you, Anong. Andan din na mo trabaho pa. Alas 10 pay out da. Tataan ni ag-out na pay lang. Alden, halika na. Ayan. Video natin sila. Bye-bye!